Palaban, kung minsa'y pilyo at matalas ang isip sa kabila ng kanyang edad. Ganyan kung ilarawan ng kanyang mga kasamahan sa defense team at maging ng ibang personalidad si retired Justice Serafin Cuevas, ang lead counsel for the defense ng impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Natalo man sa trial pero patuloy na pinag-usapan at hinangaan din ng ilang netizens ang naging performance ng retired justice sa impeachment court. Ang kanyang makulay na karera bilang abogado sa live ni Ruth Cabal. Ruth. Mark, tapos na nga itong impeachment trial ni dating Chief Justice Renato Corona pero hanggang ngayon usap-usapan pa rin ito. Hindi lamang yung mismong hatol, kundi yung naging balitaktakan at tila yung mga naging labanan nga dyan mismo sa courtroom. Magandang hapon po sa inyong lahat. This is retired Justice Serafin Cuevas, Your Honor, appearing for the respondent Renato Corona, Your Honor. Simula day 1 hanggang day 44 ng impeachment trial ni dating Chief Justice Renato Corona, hindi nagbago ang palabang asta ng kanyang lead counsel, ang 83 taong gulang na si retired Justice Serafin Cuevas. Sa masigasig ng mga objections at motion ni Cuevas doon sa mga pagdinig, madalas nagrereklamo ang prosekusyon. I also would like to appeal to the counsel, to the lead counsel from the defense, that appeal not in legal term, but appeal in a layman's term to avoid unnecessary remarks, lecturing. Pero minsan, tila napapatiklop din naman. The first sentence of Section 17, Article 11 of the Constitution. Do you consider that sentence as a mandatory provision that requires to be obeyed? I do not think it is something that can be disregarded, Your Honor. It must be obeyed. Correct, Your Honor. But when there are rights that arises from a different law, Your Honor, I do not see any reason as to why it cannot be availed of by in this particular instance the depositor, Your Honor. Why the law had granted that is beyond my comprehension, Your Honor. Di man pinalad na manalo ang kanyang kliyente, marami pa rin ang pumuri kay Cuevas, lalo pa ang kanyang mga kasamahan sa defense team. It was a good experience pakipagtrabaho kay Justice Cuevas, ano? A lawyer like us, practitioner. Hindi namin na inaasahan na mapagtrabaho pa kami sa isang retired justice na sharp, handang lumaban, litigator. Sa tuwing meron ho kaming pagpupulong, kinakailangan lagi kang handa sapagkat kay Justice Cuevas, kapag ka meron kang gustong issue na ilabas, kailangan expect mo na tatanungin ka niya sapagkat parang lagi ka na sa cross-examine, para kang lagi kino-cross-examine pag meron kang punto na gustong ihayag, no? Hanggang sa Twitter nga, may mentions din si Cuevas. Si Senator Pia Cayetano, pinagmalaki pa ang litrato nila ng West na nagpamalas ng galing ito sa trial ng dating Chief Justice. Ang TV host at model na si Bianca Gonzalez, mataas daw ang respeto at paghanga para kina Justice Cuevas at Senate President Juan Ponce Endrile. Ang singer-songwriter na si Rico Blanco, gusto pa ngang makahalubilo si Justice Cuevas. Habang ang DJ at kapuso na si Grace Lee, hindi raw mapigilang mapahanga kay Cuevas. Makulay ang karera ni Cuevas, naging Associate Justice sa Korte Suprema, nagsilbi ring Justice Secretary, at naging abogado ni dating Pangulong Joseph Estrada sa plunder case nito. Kaya naman di katakatakang marami ang humahanga sa kanya ng mga estudyante ng abogasya. Idol kasi siyempre yung talas ng memory niya tsaka yung the way he applies the rules in action is very much appreciated. Magaling siya sa rules, magaling siya sa substantive law, magaling siya sa technicalities din. Mark, mukhang laylo muna nitong mga araw na ito, itong si Justice Cuevas. Sinubukan natin siyang tawagan pero hindi pa rin siya sumasagot. At sabi rin, nung kanyang mga kasamahan sa defense nagpapahinga lang daw muna ito. At hindi pa rin daw nila nakakausap kahit sila mula pa nung araw ng verdict, Mark. Ruth, may impormasyon ka ba kung si retired Justice Cuevas pa rin na magsisilbing abogado ni dating Chief Justice Corona kung sakali haharapin niya na yung mga reklamo sa Ombudsman? Mark, wala pa tayong information about that, no? Pero kung matatandaan nyo, in the past, no, itong si Justice Cuevas yung nagsasabi na gusto niya sana na iapela pa at iakyat sa Korte Suprema yung naging decision nga nitong impeachment court, no? Yan sana yung gusto ni Cuevas. Kaya lang nga, nagsalita na ngayon itong kanyang mga ibang defense lawyers na ayaw na nga daw yun i-pursue ni Corona. So hindi pa natin alam kung ano pa yung magiging papel in the future nitong si Justice Cuevas sa iba pang posibleng maging kaso ni Corona. Mark? Okay, sa tingin nyo, yung usap-usapan, Ruth, magre-retiro na kaya si Justice Cuevas sa pag-aabuga siya o tuloy-tuloy pa rin? Kasi nakita naman natin dati na parang medyo naging tahimik itong si Justice Cuevas, no, kahit bago pa man itong kaso ni Corona. Pero siguro kung dumating ulit yung talagang sa tingin niya ay very challenging case katulad ganito, ay baka makita natin na magsubulpot na naman yan at mag-ingay na naman yan sa korte, Mark. Okay, maraming salamat sa iyo, Ruth Cabal.